ay mag-iilaw. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May iyong buhay, tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Iti sinuratan ti Roma 2, iti bersikulo nga 16-17 nga ginggana tayo iapo iti 18. Inton aldaw iti Diyos, ukuman nanto dagiti palpalimad kadagiti tattao, gapuken Hesu Kristo, kas mayan nurot iti Ebanghelyo. Ngem, num managang ka a Hudyo, ket agtaleg ka iti lenteg, ket agpasindayaw ka iti Diyos, ket ammom iti agpagayatan na, ken mailasin monto dagiti banbanag anasayaat anasursuruan ka iti kinalenteg, ket agkamatalik ka asika mangidaldalan kadagiti bulbulsek, silaw ka kadagiti adda iti setnget. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay, tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Very much po iti inkainted nga biyag manen itang agsapa win aldaw. Tadda kalata nga mang tartarabay manen iti programa nga rayaw ni Ilocano. Agyamang kami ti aduking ka o Diyos anamarswa. Amen.